Magandang gabi. Ipikit mo na ang iyong mga mata. Heto ang isang kwento para sa gabi na nagsisimula sa isang panalangin ng pasasalamat. Sabayan niyo ako. Mahal na Diyos Ama, sa pagtatapos ng araw na ito, buong puso po kaming nagpapasalamat sa iyo. Salamat po sa inyong pagmamahal na bumabalot sa amin, sa kapayapaang ibinibigay nyo sa aming mga puso, at sa bawat sandali ng biyaya at aral. Sa pagpapahinga po namin ngayon, ilayo niyo po kami sa anumang kapahamakan at bigyan kami ng mahimbing at payapang tulog. Hayaan niyo po na magising kami kinabukasan na may bagong lakas at pananampalataya. Amen. Humiga ka ng komportable at hayaang lumubog ang iyong katawan sa malambot na kama. Pakiramdam mo ang kumot na malambing na bumabalot sa iyo ay parang isang mainit na yakap. Hayaan ang iyong paghinga na maging mabagal at regular na parang isang malumanay na alon. Sa isang malaking, tahimik na bahay sa dulo ng isang kalsada, nakatira ang isang matandang orasan na nagngangalang Tiko. Si Tiko ay hindi ordinaryong orasan. Siya ay gawa sa lumang kahoy na may disenyong ginto at ang kanyang pendulo ay lumulutang ng marahan na nagbibigay ng isang mahinang tik-tok, tik-tok. Si Tiko ay matagal nang nakatira sa bahay na iyon at narinig na niya ang napakaraming kwento mula sa mga nagdaang taon. Tuwing gabi, kapag ang lahat sa bahay ay tulog na at ang buwan lamang ang nagbibigay ng liwanag sa madilim na silid, nagsisimulang magsalita si Tiko. Ngunit hindi siya nagsasalita ng ordinaryong salita. Ang bawat tik-tok niya ay isang bahagi ng isang kwento, at ang bawat paggalaw ng kanyang mga kamay ay nagbabago sa kwento. Isang gabi, habang pinakikinggan ang tahimik na paghinga ng pamilya, nagsimulang magkwento si Tiko tungkol sa isang batang bituin na nawawala. Ang batang bituin ay napakalikot at isang gabi ay lumipad ang napakalayo mula sa kanyang ina, ang malaking bituin ng North. Naligaw siya sa malawak na kalawakan at nag-iisa. Tik-tok, sabi ni Tiko. Ang batang bituin ay umiiyak at ang kanyang luha ay nagiging maliliit na bituin na nahuhulog sa kalangitan. Ngunit sa kabila ng kanyang lungkot,
naramdaman ng batang bituin ang isang malumanay na simoy ng hangin na nagmula sa malayo. Hindi ito ordinaryong simoy ng hangin. Ito ay puno ng pag-asa at paggabay. Tik-tok, patuloy ni Tiko. Ang simoy ng hangin na ito ay dala ng mga pangarap ng lahat ng mga bata na natutulog ng mapayapa sa kanilang mga kama. Ang bawat mahimbing na paghinga ay lumilikha ng isang malambot na bugso ng hangin na nagdadala ng mga pangarap sa kalangitan. Sinundan ng batang bituin ang simoy ng hangin. Lumampas siya sa ulap na kasing lambot ng koton, sa mga kometa na mabilis na lumipad at sa mga planeta na nagbabago ng kulay. Habang sinusundan niya ang simoy ng hangin, narinig niya ang malambing na bulong ng mga pangarap. Narinig niya ang mga pangarap ng mga ibon na lumilipad ng mataas, ng mga isda na lumalangoy sa malalim na karagatan, at ng mga batang naglalaro sa ilalim ng sikat ng araw. Sa bawat pangarap na kanyang narinig, naramdaman ng batang bituin ang kanyang sarili na nagiging mas maliwanag. Ang kanyang lungkot ay dahan-dahang nawala at ang kanyang liwanag ay nagningning ng mas matindi. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang paglalakbay na dala ng simoy ng hangin ng mga pangarap, nakita niya ang isang pamilyar na liwanag sa malayo. Ito ang malaking bituin ng North, ang kanyang ina. Ang kanyang ina ay nagningning ng buong ningning at ang kanyang liwanag ay nagbigay ng gabay sa lahat ng iba pang bituin. Tik-tok, huling sabi ni Tiko. Ang batang bituin ay lumipad pabalik sa kanyang ina at sila ay nagkasama-sama, nagbibigay ng liwanag sa kalangitan. At mula noon, ang bawat bituin ay naging isang tagapangalaga ng mga pangarap na gumagabay sa mga nawawalang kaluluwa pabalik sa kapayapaan. Habang natapos ang kwento ni Tiko, naramdaman mo ang kapayapaan na dinala ng bawat tiktok at ang malambot na liwanag ng mga bituin sa iyong isipan. Ang iyong paghinga ay naging mas malalim at ang iyong katawan ay naramdaman ang pagpapahinga. Ngayon, hayaan ang iyong mga mata na manatiling nakapikit. Pakiramdam mo ang init ng iyong kumot at ang katahimikan ng gabi. Dahan-dahan, dalhin ka ng iyong mga pangarap sa isang payapa at mahimbing na pagtulog. Magandang gabi at matatamis na panaginip. Good night.